Okay, hello po YouTube. Welcome back po sa ating channel. Okay, thank you once again sa ating mga subscribers and hopefully soon to be subscribers. Thank you po in advance. Alright, and dito po tayo sa aking mini workstation. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Dito po nangyayari lahat ng mga configuration. Okay, na related po sa ating point-to-point o p2p. Alright, okay. So, ano ba ang topic natin ngayon? Alright, so simple. Ang isi-share ko na naman ngayon sa video natin is kung paano natin i-disconnect yung mga clients natin, okay? Literally, hindi naman po natin intention na i-disconnect sila, okay? Kasi nga, of course, kailangan po natin, syempre, yung reliability, dapat connected sila always. Okay, so what do I mean kung i-disconnect po natin? Syempre, alam naman po nating lahat na pagka may clients tayo na of course hindi up to date or on time magbayad o di kaya sabihin natin ganun nga, hindi magbayad ng up to date. So example is expired, okay, tapos yung microtech nyo walang configuration na auto pop up ng expiration. Alright, so ito po ipapakita ko sa inyo yung mga simple ways kung paano natin sila i-disable from our system para mawala yung internet nila, okay? So, eto, sa ngayon, papakita ko yung aking setup. Alright, ito yung PC na pang trabaho ko, pang monitoring ng lahat. Dito naka-connect din yung MikroTik. Alright, and at the same time, yung mga monitoring, mga troubleshooting, andito po nangyayari lahat. Okay, so ito is actually connected sa buong network ng aking setup. Alright. So, by the way, a bit background, gumagamit akong MikroTik, alright, PPPoE account, alright. So, ayun, umpisa na po natin yung tutorial ng ng paano mag-disable ng client. Siguro may two ways ako ditong ipapakita sa inyo, and may iba-iba pang ways, maraming paraan paano mag-disable. But then sa video to, I'll keep it short, straightforward, and simple tutorial para po mabilis maintindihan. Ang importante lang naman dun is ma-obtain yung objective natin na ma-disable sila, okay? So, matanggal sila sa ating network. Alright, so umpisahan po natin sa simpleng paraan. Umpisahan natin sa radyo mismo or sa antena nila. Okay, itong example ni nagbukas akong isang antena, AP, access point. Alright, so ang best way po niyan is pag kayo nag-set up, magbukas kayo, punta kayo dito sa wireless. Okay, once nandito kayo sa wireless, okay, during setup, i-enable nyo itong Mac ACL. Alright, so enable po nyo yan. Okay, so yung client nyo, kunin nyo po yung MAC address, tapos itanim nyo po dito, ilagay nyo po dito sa ACL. Okay, for example yan, okay, bilisan lang po natin yan. Okay, enable, may isang MAC address na nakatanim dyan. Okay, so ibig sabihin po nun, pag nilagay nyo yung MAC address dito sa Mac ACL, ma-access na po niya yung antenna or yung AP. Alright, kasi pagka hindi po naka-enable po ito, tapos hindi nakatanim yung MAC address niya, hindi po makapasok yung radyo ng client. Okay, so ganun po yun. Alright, so at the same time protected po yung network mo kasi nga naka-enable yung Mac ACL, hindi basta-basta pong mapasok yung system mo. So for example, nakapasok sila, nalaman nila yung password, walang problema kasi hindi pa rin sila makakapasok sa iyong system dahil nga yung MAC address nila hindi nila maitatanim dito sa ating main, okay, AP or sa AP or sa access point po natin. Okay, now the question is, going back po sa ating topic, paano siya i-disable o i-disconnect? Alright, so eto, ginawa ko to just for an example. Okay, alright, eto may nakita nyo to, enable, Mac ACL enable. Simple lang po. Kung let's say for example, itong client na to na may-ari ng MAC address na yan, i-uncheck nyo lang po yan. Let's say for example, 10 po silang naka-connect sa na AP na to. I-uncheck nyo lang po yung kung sino yung gusto nyo i-disconnect. Alright, tapos save.
simple and straightforward. Yun lang po. Pag natanggal na po siya sa sa Mac ACL, automatic mawawala po connection niya. Mawawala connectivity niya from your AP. Okay? So yan po yung isang simpleng paraan para i-disable ang iyong client. Okay, so sa ngayon, ito ay for the sake of example lang po, tutorial, off ko lang po yan. I will not create any changes. Anyway, this is not really active antenna. For the sake of tutorial lang to. Okay, so yun po, simple way sa nasa radyo, okay, or sa antenna. Now, dito naman tayo sa kabila kasi dual monitor tong setup ko. Yung MikroTik ko andun sa kabila, namo-monitor ko lahat ng activity. Dito naman ginagawa ko yung mga transmitters, mga antennas, okay? So, lipat tayo sa kabila. Alright. Simple way, kung kayo po ay naka PPPoE, punta po kayo dito sa PPP, alright, ayan, okay, and then dito sa interface, okay, let's say for example, may i-disable kayong account, etong nasa dulo, yan po, okay, so for example, kung i-disable nyo, eto lang po, punta kayo dito sa secrets, so interface, ano yung pangalan, ayan, Sotilio, okay? Let's go to secrets and letter S. Hanapin po natin yung account niya. Ito. Ito po. Kung let's say, halimbawa, gusto mo ito siya i-disable, ito pindutin nyo lang po itong ayan, letter X or yung X. Ayan po. Ibig sabihin po niyan is disable. Okay, mind you po, pag ito i-click nyo, hindi po automatic madi-disconnect siya. Kasi nga, active pa siya dito sa active connections. Ayan. Pero ito, sa case ko, tinago ko yung active connections ko para hindi ma-discrasya. Let's say, for example, may mapindot na maano dyan. Pero, lahat ng active dito sa interface, yan po, dito sa active connection, sila po ay andyan din. May listahan din dyan po. Hanapin mo yung pangalan niya na yung gusto mo i-disable, which is dito sa secret na na-disable mo na. Halimbawa, ito, napindot mo na itong disable. Para automatic mag-take effect, punta kayong active connections, hanapin nyo yung pangalan, and then click itong minus or remove. Okay, by that way, automatic po, natanggal na po siya sa iyong MikroTik or na-disable na po siya. Not literally natanggal sa MikroTik, but na-disable, okay? So, yun lang po. Very simple and straightforward tutorial. Dahil po ang ating channel, wala pong keme-keme at ito po ay straightforward tutorial. Ito po ang estilo na simplest way para madali po nating maintindihan. Okay, so I hope po itong tutorial lang na to ay nakatulong in some little ways. So sa inyo lang po request, support local YouTubers from Philippines. Please do hit subscribe, comment, like, and share. Okay? For more videos at para po kayo ay ma-updated sa ating mga upcoming videos or upcoming uploads, okay, of course, hit notification bell. Alright. Para pag ako po ay nag-upload at na-inspired ng bagong video, of course, kayo po ay mano-notify na ako ay may bagong video. Okay? So, salamat po, YouTube. I'll leave this message once again. Practice and make sure you do it yourself. Thank you for YouTube.